Yo mga tol, magandang hapon. Magandang araw sa inyong lahat. Sa mga nanood ngayon, magandang araw, magandang hapon ba? O anong oras na ito? Alas 4:55 na ng hapon. Napakaganda ng sikat ng araw ngayon dito sa Jensan. Meron lang ako i-share sa inyo mga tol. Yun ay nakabili tayo ng ng bago nating external mic, Purple Panda. Nabili natin yan sa Shopee sa halagang 3,000 pesos. So yun mga tol, bali i-try ko yung Purple Panda external mic natin sa dalawang action cam ko. Una yung yung GoPro Hero 5 natin. Tapos i-try ko rin siya sa SJ8 Pro na, to be exact, na na action cam sa SJ8 series. So yun mga tol, kayo nang bahalang humusga. Panoorin nyo na lang yung yung ginawa kong video na testing ko sa dalawang action cam gamit ang parehong external mic. Yun yung Purple Panda natin. Tinry ko sa SJ8 Pro, tinry ko rin sa Hero 5. So kayo nang humusga mga tol. So ito yung video. Pasok. Hello, check mic test. Okay, check mic test. Testing SJ8 Pro. Subukan natin yung Purple Panda natin sa SJ8 Pro kung malinaw ba yung kopya ng audio natin, kung wala bang wind noise. Matry natin ngayon. Yan. Oops. Yan, SJ8 Pro mga tol. Gamit natin yung Purple Panda external mic natin. Yan, kayo na humusga. So kayo nang bahalang mag-analyze kung okay ba yung SJ8 Pro natin sa ating external mic na Purple Panda. Wala ba tayong wind noise na naririnig? Wala bang static sound? Malinaw ba ang audio natin? Hello mic testing. Hello, testing SJ8 Pro action cam. Yan. Takbo tayo ng try natin ng 100. Okay. So yan mga tol, kung naririnig nyo ako, hindi ko alam kung malinaw ba ang audio natin ngayon. Check mic test. Checking, testing. So yan, gamit natin ang Hero 5 natin sa ating external mic na Purple Panda. So masubukan natin yung wind noise, stability ng kanyang audio. Ito natin masusubukan pag tumatakbo tayo ng mabilis, lalo na sa 80 kilometers pataas, 80 kilometers per hour pataas na speed. So yan, sige mga tol, obserbahan natin habang nagsasalita ako. Try natin kung okay ba yung Purple Panda external mic natin sa GoPro Hero 5. So yan, nasa 70 na yung takbo natin. At nafe-feel ko, nararamdaman ko yung lakas ng hangin. Yan, subukan natin palagpasin ng 100 mamaya. Branded na yung external mic natin. Halos sa lahat ng klase na ng external mic na-try ko na. Pero lahat yon hindi talaga umubra. Talagang wind noise talaga. So ngayon, ito ang Purple Panda external mic. Tatakbo tayo ng 100.
kilometer per hour. At nang masusubukan natin yung stability ng audio, kung meron bang static sound, yung disturbance. Yan, napakalakas ng hangin, napakalakas ng grabe yung ingay ng hangin sa loob ng helmet ko. Yan, sumusobra na tayo ng 111. At least matry talaga natin yung wind noise ng Purple Panda sa GoPro Hero 5. Oh yeah baby. Para sa akin, using ng Purple Panda na external mic, mas maganda na yung GoPro Hero na lang tayo na action cam. So palagay ko mga tol, hindi siya compatible sa SJ8 na na action cam, yung Purple Panda na external mic. So yun mga tol, kayo nang bahalang humusga. So sana nakatulong sa inyo ang comparison ko, ang comparison natin ng SJ8 Pro at ng GoPro Hero 5 gamit ang Purple Panda na external mic. So hanggang sa susunod na natin mga tol na video, meron pa akong gagawing comparison sa using external mic pa rin natin na Purple Panda. So maraming salamat mga tol sa panonood. Hanggang sa susunod, hanggang sa susunod na susunod natin na video. So hanggang dito na lang muna. Maraming salamat ulit. Paalam.